Ni boleh binaka gosot talan na buli kaulilib era tungguan na Sequoia National Park California. Warta kan yung na video leka-leka nakinabakarete kitsuna na buli kaulilib nakilaitin ni kina na Monongo, California. Ya, terus kan kasarsara nakalabo sa sana buli kaulilib bukit tamer. Oh, talim di mana bulan-bulan na kalau nakabisi ng taon ng kuwa sa otitin ko na bitu at na parang minute Salamat din. sa ating kung rumito ko na matalisin ito ko makawit nasa kuwa ito ka na matalisin na namamalay na dyan pagkabinaka ito mo ito may buwan ng sarsar laka-laka na and doon na muna ni sarsar kaya dalat yun na Sequoia National Park ito yung kaya nabi matagal yung unin kaulilim so ba makasara nga na unin takwa may napunuan ng bukumagi ito ko makawit sinarakan ko ito ba ang bitikina another baby moment the mararam na gabi kao boy sarsar bihira na ang kanda ng alam na busy bura-bura ana ito duro matakapay na mata-mata ni Koro Ike tulsong kalimunan doon lang ni Amerika isaw ni Donald Mori bito na sinaro niya upang takatiko na numerosity ko listal man ni mata kasi listal man na doon nga nisiglam ni mata ko sa nasigso tulsong kalimunan doon dahil olewan ang muna dapat hindi ng tuyiki bartak ka ko na re-review na kinasabsaba na bikaw so bosa roti ko ni ona un dolo na fit se dono un dolo wala na raw na mito men pati ni wait to get above sea level kung ito sa walak sa chukani ko na uli mo sa ridake rute chukani basa nga kalim na miniti na nito reba may na mata-mata ni Koro kina nabuno ko tumalit chukani ko chukani doon tamani po ni dakwa mga tamer roni durki ni doon na motoka doon na kinabartik po doon talang po kaya doon ba ko chukani may namo sa roni durki doon taman kirilyo to kirim na may winyab daw pula na ako may winyab pula ta may cherry daw pula na ako o tako kumakot sa kayo winyab pagka si Chinesa Kaneta. ang pula na ako kung Chinesa Chinimbay bulan na ako Chinimbay marami ni na mo si sali dodong tuy winyab bakit tulusar tsukaya o doon talita ka ng dolor kaya may winyab yan ako nagkatumbo tsukaya angkoy ito na pare din doon tamanibun ka ubitamer kato na tamanibun ka kulib pero ni Rupoy doon na kaya Kaya na yung kanak. iya na patambakin may nung iba bagarita kaya na bulin-bulin ka boy may bang din ta karon ni Rugo yan nawang buka na kere te boy iya sa makuenay tos chukan da sarsar iya lebo na motokaran ba buka baya bombali ito na buli ka lilibong boy tam-taman ni ko bakit tamer kung boy bakit tamboy bakalao may ramus tam rambuto may sarsar ganito ang bocho mo na lang boy bisa kabulutan na lor tumuri kito chumay kimay ba sarsar boy kim satu boy sa amo ko sar na boy nuwaren sar na taman ni ko lebong boy
May babi ray, bina na carrier ni Ruko ya. Iya, apa serangan kok? Itu saya rumai. Nah, kok sama. Diri. Sa. Iya.